Kapag dumaan sa wall nyo ang mga post naming mga nanay gaya nito, na panay ang flex sa mga anak namin, na panay post kami ng mga pagkain, panay ang pagbili namin ng mga laruan, mga damit, at piniflex din namin yung mga lugar na pinupuntahan namin, wag nyo sanang kainisan dahil normal lang yan para sa aming mga nanay. Kasi totoo yun, alam mo kapag nanay ka pala, ito na lang yung kasiyahan namin, yung nakikita namin yung anak naming masaya, nag-i-enjoy sa mga binili namin para sa kanila, at yung makita namin na kumakain sila ng masarap, na hindi namin nakain nung kami din ay bata pa. Hindi naman sa nagmamayabang kami, pero yung mga pictures, yung mga videos na ina-upload namin, ay pinaka-memories namin yan ng mga anak namin kaya namin ina-upload. At memories din namin yan mag-ina na babalikan din namin yan balang araw. Yung tipong maipapakita mo sa kanya, yung mga ginagawa niya noong bata pa, ganun. Kaya naman, hayaan nyo na lang kami. Proud moment namin yan ng mga anak namin. At yun na nga, promise, hindi talaga namin intensyon na magyabang. Ika nga'y masaya kami dahil nakikita namin yung mga anak namin na masaya din. Thanks to Mommy Heights na inspired ako doon. At kahit nga umuulan pa rin ay maglalaba pa rin ako dahil walang magkakapigil sa aking paglalaba. Kaya naman i-flex ko pa rin ang aking paglalaba, charis. Habang naglalaba nga ako ay may dumating nga kaming parcel. Huwag nga rin kayong maiinggit kung panay unboxing na lang yung mga pinopost namin. Alam nyo ba na may dahilan kung bakit kami nag-flex sa pag-unboxing? Syempre hindi naman namin to i-flex kung walang kaperahan, di ba? May kaperahan nga po dito sa mga ina-unboxing namin dahil nga ina-affiliate namin itong mga product na ito. Opo, ino-order po namin itong mga product na ito galing sa sarili naming pera. Pero kapag flex namin at nakabenta kami, may commission kami sa bawat bibili. Kaya naman, hindi to pagmamayabang ha, nagbebenta po kami, charis. At ito pa yung ipagmamayabang ko pang isa. Ipagmamayabang ko to dahil nakatulong to sa akin sa aking mga breakouts. Sige, sabihin na lang nating mga pimples. Yes, nung nagkaanak nga ako ay nagkaroon nga ako ng maraming pimples. Na dati naman nawala ako nung dalaga ako. Sa product na ito ay nalilinisan nga yung liver ko. At dahil nga naglilinis ako internal, ay nalilinisan na rin yung mga pimples ko. Isama ko na rin yung mga iba pang insecurities ko sa katawan. Dati hindi talaga ako umiinom ng gluta. Pero dahil nga first time kong uminom ng gluta at nahiyangan ko naman, so nagdire-diretso na nga ako at nakikita ko na nga yung resulta. Pero pa yung nanay lang, bago kayo mag-take ng gluta ay mag-search muna kayo. Another unboxing ulit for today's video. O Jeva, dire-diretso ang pag-unboxing natin for today's video. At itong parcel naman na ito ay wala nga akong binayaran, bagkos ay binigay ito na free para sa akin. Yes, free sample po ito from TikTok. Dahil nga nag-affiliate ako kay TikTok at nakakapag-request nga naman ako ng free sample product. Eto nga pinadalhan ako ng earrings at necklace. Hindi siya totoong gold pero maganda siyang pang-accessories sa mga daily lakad natin. Bagay na bagay ang mga ito sa kahit anong mga outfitan natin. Lalong-lalo na nga kung kagaya kita na hindi pa kaya bumili ng totoong gold, ay dito nga muna tayo sa mura pero maganda. Hindi ito kakalawangin basta alam mo lang kung paano alagaan. Ito nga yung trending na letters na necklace na kung saan nakasale na naman ngayon yung dating 129 ay ngayon ngay 100 pesos na lang. Kaya naman kung bet nyo rin itong mga moms, yung link ilalagay ko lang dyan sa my comment section. At dahil nga deserve ko daw mag-milk tea for today's video, sabi ni Daddy Dandan, ay binilhan niya talaga ako ng milk tea kahit na hindi ko naman sinasabi. So yun, dahil nga may milk tea tayong merienda, ay samahan ko na nga rin ng tinapay. At samahan na rin natin tong fruits and vegetables crisps. O Jeva, na flex ko pa sa inyo at may bubudol ko na naman, charis. O alam nyo na ha, yung mga link andyan sa may comment section. Ito nga'y hindi pagmamayabang ha, pero madaming yumayaman sa pag-affiliate. At sana'y tayo din ay yumaman. Sa mga hindi pa nakakaalam kung paano mag-affiliate kay TikTok, madali lang naman, search nyo lang kay TikTok or kay YT kung paano mag-affiliate kay TikTok. Dito, hindi mo kailangan ng maraming followers. Sipag lang at tiyaga sa pag-upload ng mga videos ng mga products. Bago ko nga makalimutan, may hula ka ba kung magkano yung milk tea na binili ni Daddy Dandan? Kung may hula ka, i-comment mo lang dyan sa my comment section. At ito na lang muna for today's video. Thanks for watching. Thank you so much, Lord.